So guys, just a report. As usual, wala na naman laman. Ano ba itong maliit na to? Kainin ko na nga. Nawa, Ate Chona. Atang tapa. Nilagyan niya ng bawang, garlic, tapos yung sukal, saka soy sauce, Calamansi. Ngayon lang? Or Hindi na. Nakababad na to eh. ilan oras na siya Marinate. nakababad? Hindi ko alam. Alas na yun siguro. Dalawang isang oras ata. Kailangan pala yan. Let's see. Welcome to Lutong Bahay with Nanay. Today, ang luto natin is tapa. And anong kasama nito? Itlog ba? Or Toge. tapa and toge? Gulay. There we go, guys. A close-up shot. Yes. Gano'n siya katagal dapat na niluluto dyan? Wala. Pag medyo Ano na siya? itim-itim na, gano'n. Medyo mapula. Ano yung... Basta makikita mo na lang. Ano na siya? Pwede na. Okay. Ang daming mga garlic. Garlic. Ano yung asukal. Ano na onion. Ang bango ng amoy niya. Bango ng amoy niya. Okay, guys. So, siguro mga 6 minutes lang. Mga 6 minutes. There you go, guys. Some tender, juicy tapa. Okay. So, oh my God. Okay, guys. Wag tayo masyado malapit. Kasama nitong tapa is Lumpiang Toge. Ate Chona, anong mga laman ng Lumpiang Toge? Carrot, saka ground pork. Onion, garlic. Carrots, ground pork, onion, garlic. So, yan, makikita nyo yung Lumpiang Toge. Yan yung laman niya. Oh, bilis niya mag-brown, oh.
tingin mo ba, Ate Chona, okay yung combination ng lumpiang toge at saka, tapa? Hindi. Parang kailangan din sabaw kasi. Kailangan ng sabaw. Ba't yan niluto? Masisira na yung kaya ginawa ko. So minsan kailangan na gawin. Gawin kasi na siya. Pero hindi na sabaw dapat gulay. Kasi masisira na. So guys, you heard it here. Minsan, you gotta do what you gotta do. Check yung pagkain kung masisira na. Kasi, Kailangan yan, gulay. ayan. You heard it here from Nanay Chona herself. Kailangan gulay or sabaw ang kasama with your tapa. Pero since nandito na din tayo at baka masisira daw, well, kailangan na lutuin yung lumpiang toge nyo din. Mga ilang minutes yun, nakalagay dito. Siguro mga 4 minutes. Yan. Ha? Kailangan yung wrapper daw. Transferring sa ating mahiwagang bowl. Tapa, guys. Look at this rice. Can we admire this rice for a few minutes? I better eat all the time. Parang kawawa tayo, mother! Parang kawawa tayo. Kain na din kaya. Kain na din kayo. Mama, we need potato. Egg. We need egg. Yum, this is the combination. Oh, what's that? It's apple. In the end, hindi na din natiis. Nagluto ng itlog kasama ang tapa. Maybe, this is a very nice egg. Can we just admire kung paano nagawa tong itlog na to? Next time, tingnan din natin sa Lutong Bahay with Nanay kung paano magluto ng itlog na to. So guys, just a report. As usual, wala na naman laman. Ano ba itong maliit na to? Kainin ko na nga. So, yun. Wala nang natira sa tapa. Because this one, si Nanay ang nagtimpla. I cannot say the same for the lumpia. Hindi naman kasi bagay. Anyway, so, that's it. Here's my plate. Clean plate. Kailangan na maglinis. Okay, see you in the next Lutong Bahay with Nanay video. Kain na din kayo.